buhangin. Kahit maulan, balbal. At sila Kuya Gatso, nauna na. Kasi may message si Kuya Gatso sa akin, nasunod na lang daw ako. Nandun na sila, saka si tatay. Yan po, malapit namin makalabas dito sa ano, sa shortcut. Malapit namin sa highway. Yan, highway na. Yan. At ayan na, papasok na ng bato. Yun. Lapit na. Kunti na lang yung gas natin. Ayan, dito sana yung madaling daanan. Dito papunta ng Tulay ng Pangulo. Kaso malalim na. Grabe yung tubig. Kaya malapit kami dito sa sentro ng bato. Mga padjak, mga masada. Po, dito na ako. Amo ay. Amo. Yo. Hello po. Wala yung sandal ko. Wala. Abot ka na dun. Abot ka pa. Wala kuya. Damgang mo lang. Dakol. Kirating niyo lang? Karating lang namin ito sa taas. Karating namin, kumain. Dumaan ka doon. Kung kaiba eh. Dumaan ka din namin to. Amo? Kaya na. Oo. Kami pang kanin na Wala, pipiesta po. May bilhin na ba? Gusto talaga. Malot eh. Sayang ka yung, di mo inabutan ng buwan. Ayun o. Ubus na eh. May mga nauna nang kumain sa amin. Ayun o. Ay, nabutan mo ba? Dinaranda ko eh. Oo eh. Pista. Malapit. May tubig ba? Meron po. Yan mga tilo. Ano pala ka? Natutulala ako. Makita ko si Kuya. Ayun. Okay. Yan, umiinit na pag hawaan na naman ako ng pagkatulala. Gagalan-galan. Ay, kumain. Laban, Kuya Tyson. Amo? Delikado na dito sa ating pakulo. Diba? Hindi kita yung ano. Oo, dinali ka na lang.
lang ni Ate Gino. Pwede pang magdoble. Matindi. Pwede ka yan? Akala ka bata. Swimming. Nag-swimming. Narigas niya. Amoy. Pwede pang magdoble ulit. Namangga na nga. Sarmon sa. Lalim. Buwasan na sila. Ano pag sinabuhan? Grabe. Pero sa kilo ka na eh. Para kang bata. Ano lang, 50. Hindi lang nakita. Barato. 50 lang, sobrang 1 kilo yun eh. O eh, bitana nila. Ano na to? Balik. No na. Dilo na. Nagpag-reduce na. Tapos nilipat sila doon. Ayun po, di ako nakatulong sa kanila. Tapos na po pala. Galing ka ng ano, ng todo-todo para Opo. may energy. Yun, salamat po sa nag-sponsor. Nagbigay sa amin. ulitin magpaulan. Kuya Ubit. Kuya Ubit. Maraming salamat po sa sponsor, panggas namin. At salamat din sa Ingat po. salamat sa lunch. Thank you. Inabutan ko lang Thank you. kain na lang eh. Ingat po kayo. Thank you po. Oo. Uwas. Te, salamat te. Pasensya na, di nakatulong. Lakas ng trip ah. Bye. Sige na. Sige. Yun, pagkain na lang yung naabutan. Wala nang trabaho. At yun ulit, salamat ulit po sa sa sponsor. Boy. Ako dito na sa papasok. Dun sa Pinsan de la Miesis. Sana may huli silang isda. Ay, baha! Ano raw? Lusot ah. Lusot ba? Hindi malalim. Ang arong. Hindi tadi kabisado tinam po. Sira naglugar raw. Ha? Lugar raw. Labo. Marakararong. Ano raw? Uy, ararong. Ha? Ararong. Hindi ka mo kalalagbas. Lagi unyor. Ha? Hindi ka makalalagbas. Lunod man pala na diya. Lalabos. Ha? Lalabos. Amo di ko sulabusan sa di. Diba ka na? Ayun po, update dito sa papunta doon sa Pinsan de la Miesis. Hihingi sana kami ng isda at bibili. Maghanap kami ng isda sana. Kaso yun po, malalim. Lalo doon sa banda na ron, nakapunta yung motor ko kasi buti na yung tambutso. At maghanap ako ng piso wifi para kumontak kung may isda. Kung may isda, lakad na lang siguro. Kasi malalim, sabi nung naglalakad kanina. Motor ko. Ayun po, pauwi na kami. Tapos huminto muna kami dito sa tulay ng Agus. At di na kami nakatuloy doon sa pupuntahan sa namin. Manguha kami ng isda. Yun, ito po update ng baha dito sa tulay ng Agus. Laki ng tubig. May mga nangunguha ng nyug. Sinasandok nila ng mainit sila.
Grabe yung tubig. Kaya malalim na yung ano yung lake talaga. Yun nga kasi pag malakas yung ulan dito sa Albay, grabe yung tubig na dumadagdag dyan sa Lake Bato. Ayun po, grabe, nakakalula. Lalim yan. Kaya magdamag, maghapon ngayon, dami pang makakadagdag dun sa ano, sa lake na tubig. Mahina yung huli ngayon ng isda kasi malabo pa yung ano tubig, galing baha pa. Nanghuli ng nyog, anod. Grabe pa makakarugang ulo tubig. Grabe pa makakadagdag talaga nito maghapon. Ano, umuulan pa rin. Kawawa naman yung mga bahay na inaabot ang tubig. Yun, ingat po tayo sa mga mababang lugar, ingat. At ayun, pauwi na po kami. At yun nga dun sa pagdaan sana, pagligpit nung mga gamit yun, hindi ko na naabutan. Biglaan lang yung ano, biglaan lang yun. Hindi ko na naabutan. Tapos na sila. Ayan po, let's G. Ayan, bumuso naman yung ulan na malakas. Dito po yan sa Masuli ba to? Woo! Grabe. Kung magdamag to talaga yung ulan. Dan tayo dito sa kanila. Pauwi na sana, tingnan din natin yung sitwasyon. Ay, malalim. Nagpastuhod. Grabe yung tubig. Matagal-tagal tong mawala. Doon yung mga bakal na kaano naman, hindi naman yan iaanod daw. Mga hollow blocks. Yung buhangin hinarangan. Hindi ko sila naabutan kanina. Nagligpit. Sa biglaan nga yung ano. Binaklas na rin po pala yung ano, forma. Nabaklas na rin nila. Yun na. Baklas forma. Ganda nung binuhusan namin nung Sabado. Kinis. Kinis. Kinis ah. At dito wala rin nagtatrabaho. Huminto. Ay, meron sa dulo. Ayun oh. Malalim. Bahay nila ano, Tilo. Diyan. Tinanggal na yung mga ano, mga kamuting kahoy. Ano na, tinanggal na. Mabubulok kasi pag di nila kunin kasi inabutan ng tubig. Mabubulok yun. At dito po sa tinayuan ng ano, safe naman siya sa tubig. Di naman inaabot kasi mataas sa banda rito. Yan. Dito lang banda sa ano, baba nila. Inaabot talaga.
And dumaan lang po ako. Tiningnan ko lang din kasi kanina din ako nakababa kasi naabutan ko sila. Kumakain na, tapos na. Kaya paggaling ko dun sa Agos, tingnan ko kako, nagpaalam lang sa kanila. Grabe. Yan ang kusina. Yung dating tinatambayan namin, kinakainan, nilulutuan. Yan na. Grabe. Kasama ko. Oh, lalim oh. Nagpas tuhod. Ay. Dito na. Yung tumila na yung ulan. Maya-maya na naman yan. Amoy! Amo. Ayan, dumaan muna ako dito sa LJC. Bumili ko ng toothbrush. Amoy! Dubli so. Agno. Dubli yung lamig sa loob. Basa, lakas ang aircon. Amoy. Dito yung toothbrush. At magpupultang na ako ng gas. Pupultang ko na yung ito para walang problemahin. Pultang tayo dyan sa sentro para sa pag wala ng ulan, diretso yung gawa. May gas na yung motor natin. 7-Eleven dito sa bato. Lamig sa loob. Doble yung lamig.